Well, magandang gabi po. Dahil tinitek ng ating mga uh, Bible study o small group o cell group, ano man ang itawag natin, hindi ko na po pakikialaman yon. Ang mahalaga po ay mamonitor din natin itong bagay na ito bilang mga estudyante at malamang ay magpoporsige rin tayo. Pero sana ay hindi maging pabigat ito sa atin kundi ito ay ginagawa natin dahil sa ating pag sa Panginoon. Napag-uusapan natin yung tungkol sa mga bagay na ito bilang mamamayan ng kaharian ng Diyos. At nakafocus tayo sa mga karapatan at pribilehyo na ipinagkaloob sa atin. Talagang tuwang-tuwa tayo dyan. Kahit sino naman siguro na malaman yung mga napasa atin dahil sa naging kabahagi tayo sa kaharian ng Diyos ay talagang nakakatuwa. Pero alam ba ninyo na ito ay bahagi lamang. Meron po tayong mga posisyon pa. I think sa unang taon ng TBTI ay itinuro yon sa mga estudyante yung mga inampang naging posisyon natin sa pagiging anak ng Diyos o naging kabahagi sa kaharian ng Diyos. At habang ito ay napapakinggan ko, Naalala ko na meron tayong mga ilang position kaugnay dito sa pagiging kagamit-gamit sa Panginoon sa paghahayag sa kanyang mga salita. Ilan sa mga kalalagayan natin na huwag natin kalimutan ay una sa lahat kung tayo ay tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Ang sabi ng 2 Corinthians 5.19-20, tayo ay mga ambasador ng Panginoon. Ah, uh, basahin ko po ito, no? Maganda ito para bilang paalala sa akin, yung Ambassadors of Christ sa 2 Corinthians chapter 5:19 to 20. Sabi niya that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting people's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. 'Yun po ang maganda. As a believer, sabi ni Paul sa mga taga Corinto, alam natin kung ano ang buhay nila but still ay sinabi niya ito sa kanila that the message of reconciliation has been committed to us. ah uh, yan po ay isang kalalagayan natin bilang mga pinili ng Diyos. Uh, we are ambassadors of Christ and the message has been committed to us. Tayo po ang inaasahan na mga ngaral, magtuturo, sa mga uh, tao na wala pa sa kaharian ng Diyos. And nais nice kong ipaalala sa inyo na itong mga uh, Kingdom of God lessons natin ay ito yung evangelism message nitong uh, towards doon sa mga utos ng Panginoong Kristo. Kaya huwag po ninyong kaligtaan ito. At itinuturo ko po sa inyo yung mga pamamaraan. Ano? Binibigyan ko po kayo ng mga ilang insight para sa ganon pagka ginamit po ninyo ay kahit papano ay maliwanagan sila sa pamamagitan ng ating mga sinasabi. And then sabi pa niya, we are therefore Christ ambassadors as though God were making his appeal through us, we implore you on Christ's behalf be reconciled to God sa 21 sabi niya, God made him who had no sin to be seen uh, for us so that in Him we might become the righteousness of God. Now, yung ambassadors of God, uh, He is making His appeal through us to the unbelievers, to those who are not yet reconciled to Him. Isa pa na kalalagayan natin ay pagiging saserdote ng Diyos, hindi natin maalis yan. We are not only priest of God, but the royal priesthood. Yan ang sabi ng 1 Peter chapter 2, verse 9 and 10. Pero Tingnan natin ang sinabi ng Revelation ano chapter 1. Uh, Kaunting uh, karagdagan lang dito mga kapatid. Just to encourage you na sana po ay katulad ng inyong sinasabi na alagaan natin itong position na ito pero uh, puro privilege yung ipinakita ko sa inyo. Now makita natin na dito sa mga ipinapakita ko sa inyo ay we have the uh, responsibility or accountability na kailangan ay maging kasangkapan tayo ng Diyos. Ganito ang sabi ng Revelation 1.6. Isama ko yung end ng verse 5. Sabi niya, To Him who loves us and has freed us from our sins by His blood and has made us to be a kingdom and priest. He has made us to be a kingdom and priest. Malala ko sa Israel, ang tawag sa kanila ay kingdom of priests kaharian ng mga saserdote pero dito sa NIV ay tinawag niyang kingdom and priest so dalawang posisyon yan uh, tayo yung kanyang kaharian, pinaghaharian niya tayo at tayo yung mga saserdote pero sabi pa niya sa karugtong to serve his God and Father to him be glory and power forever and ever, Amen now to serve his God Uh, huwag muna natin pag-usapan yung tungkol sa bagay na yun, yung His God, ano? Kundi yung, yung pagiging sa uh, saserdote natin, that means uh, we need to serve God as a priest. Isa lang po ang nais nice kong pakatandaan natin that now that we are in the kingdom of God, the kingdom of God has started. The kingdom of God has come. At uh, meron yata akong video na nabanggit ko na sabi ko itong mga pumasok na ngayon sa kaharian ng Diyos. Ay hindi po ito yung parang trial. Nandiyan na tayo do uh, ipapakita natin dito na talagang tayo ay submissive as a kingdom people. Talagang nagpapasakop tayo pero ito na 'yung reality na tuloy-tuloy na tayo doon because God has given us his spirit ay talagang kumpleto na sana yan. Kaya lang ay ipapakita natin dito ang submission natin. Kaila ipakita natin na tayo mapagpasakop, maging matyaga tayo, susunod tayo sa kanyang nais. Yan po ang halaga na tayo ay gagawa sa nais ng Panginoon. And uh, because the Holy Spirit is in us, there is also the giftedness. Nandun yung gift ng Panginoon sa atin. Isa sa hindi natin maikakaila na gawain ng bawat isa sa atin ay makapagbahagi ng salita ng Diyos that is the main thing one of the main things na dahilan kaya ibinigay ng Diyos ang kanyang banal na espiritu sa acts 1:8 and you will receive power when the holy spirit comes upon you and you shall be witnesses unto me unto Jerusalem Judea Samaria and unto the uttermost part of the earth so knowing all this responsibility and accountability ay dapat ay humakbang tayo So, in-encourage ko po kayo mga kapatid, huwag na na maging pabigat itong bagay na ito. We have been studying the Bible at marami na tayong natutunan. Well, alam nyo, wala na pong problema ang mga mananampalataya. Ulitin ko po sa inyo, tayong mga totoong sumampalataya sa Diyos talagang ibinigay na ng Panginoon ang lahat ng bagay na pangangailangan natin. We only need to walk in faith or walk by faith. Kailangan na ipakita natin sa Diyos na nagtitiwala tayo sa kanya. Whatever things may come dito sa mundong ito, dapat ay alam natin na preparation na ito doon sa eternal kingdom ni God. Dito ngayon ay pinag-uusapan na natin yung pagkakaroon ng small group. At nakikita ko, ano? meron yata kanina ay binibilang ko kung ilan ang small group niya, parang tatlo na. Well mga kapatid, umabot po ako sa loob ng isang linggo ng 20. At katulad ng sabi ko sa inyo ay hindi kailangang maging marami kasi minsan ay hindi natin sila uh, mapagsama-sama sa malalaking grupo o kaya ay maramihan. Pero kung okay naman ang gano'n ay maganda. Minsan ay nagagawa yan sa pamagitan ng coordination sa ating mga trabaho. Uh, malala ko na matagal din ako nagtuturo sa kumpanya. Yun ay magagawa nilang i-gather ang maramihan pero tayo, kung tayo ay wala naman doon sa kumpanya, ay sabi ko nga, dito ay pwede ang dalawa o tatlo. So kung pwede ang dalawa at ikaw ang isa, yung isa na karagdagan ay sapat na. Kaya wala na tayong maidadahilan. Kaya may problema talagang malaki kapag ka hindi tayo magkapagsimula. Yun ang ibig ko sabihin dito. Isa lang na hahanapin mong kaluluwa at tandaan niyo ang sabi ng Biblia sa Luke chapter 15 verse 9, there is rejoicing in the presence of the angels of God in heaven dahil sa isang makasalanang nagsisi. I mean, mga kapatid, uh, kapag ito'y nagsisi ay magbibigay siya ng panahon sa pagsasaliksik sa ajos Diyos. So, pagtiyagaan natin yung isa. Pagka dinagdagan ng Panginoon, pagtiyagaan natin hindi lamang yung tayo ay nagtuturo sa kanila ang goal natin na itong ating mga tinuturuan, lalo na kapag ka medyo alam natin na nababago na at meron ng ginagawang Diyos sa kanilang buhay, ay turuan din natin na magpasimula. Nabanggit ni Pastor Jan kanina yung mga tinuturuan doon sa mga pastor, halos lahat ng mga pastor doon ano, sa grupo every Monday and Friday, Uh, pasensya na kayo dahil nais ko na makita nila na medyo kailangan may disiplina kaya tinanggal ko yung mga iba. At sa ngayon ay umaabot pa rin yata ng 20. Kinausap ko yung isa kanina, sabi ko, bakit hindi ka umatend? Ayaw ka na ba? Sabi niya, Pastor, akala ko Friday lang. So, ibig sabihin ay babalik siya. Try to train them also. Kaya mo dinidemonstrate yung iyong ginagawa ay para ma-train din itong mga taong ito. Later on ay eh, makikita mo yung bunga. Alam niyo na, makikita natin ang ganda ng bagay na ito dahil ang mga Kristiyano pag naturuan mo ng matibay na pundasyon, hindi talaga aalis 'yan. Ewan ko sa inyo kung aalis pa kayo sa Panginoon. Pero pag naturuan ito ng tama, talaga hindi na ito tatalikod. Sabi ko nga ito yung panahon na grabe ang deception ng sanlibutan at ng diablo sa A mga mananapalataya. And even the very elect can be deceived if that is possible. At yan ay dahil sa ignorance. Isang bagay na kaya natin ginagawa ito ay kasi ang dami nating sinasabing magaganda. Wala namang masama doon if that is the truth. But any words, good words that are not put into practice becomes abominable. Nagiging hindi maganda sa tingin ng Diyos. Remember what He said through Isaiah and the Lord Jesus reiterated it in chapter 7 of Mark. These people come near to me with their lips, but their hearts are far from me. So maraming magagandang sinasabi tungkol sa Diyos. Pero sabi ng Panginoon, napakalayo naman ang puso niyo sa akin. Malala ko yung sinabi ko minsan na ganito. Loving God is not a character. It is a work. Trabaho yan. If you love the Lord, then express it through love. Dahil sabi ng Panginoon, if you love me, obey my commandments. And nandun din sa 1 John chapter 2, 3 to 5 na ang pagibig na totoo sa Diyos ay pinapatunayan ng ating mga gawa. O kaya sa 1 John 5:3 na ang tunay na pagibig sa Diyos ay pinapatunayan ng gawa. And so, because we love the Lord and also we love the souls of these people, ay ginagawa natin ang bagay na ito. So do not be offended na chine-check yung inyong mga small group dahil ito ay para sa inyo. By the way mga kapatid, meron na akong tatlong series about discipleship. Please panoorin po ninyo. Madadagdagan ang inyong eagerness na gumawa sa ubasan ng Panginoon. At makikita nyo na iba yung nag-aaral kaysa sa mga hindi nag-aaral. May nagtanong kanina, ano naman kaya? Paano kaya yung mga hindi nag-aaral? Ay talagang people are being destroyed because of ignorance. Tandaan natin yan, totoo yan. Itong mga walang alam tungkol sa salita ng Diyos, masaya sila na para bagang pag-aaral ito sa eskwelahan na yung mga lagalag sa panahon ng pag-aaral, masasaya yan. Kala mo nakakaingit sila na ganun-ganun lang ang kanilang pag-aaral pero pagdating sa graduation, sa martyahan, o kaya ay diretsahin kong sabihin, pagdating sa araw ng paghuhukom, ay hindi mo maipinta ang mga mukha niyan. Yan ang sinabi ng Panginoon, there will be wailing and faces na hindi mo maipaliwanag in the day when they face the Lord dahil hindi sila natuto ng tama. Ang pagiging kagamit-gamit sa Panginoon dito mga kapatid will be a leap into spiritual growth. Ito ay pagtalon sa spiritual growth ninyo dahil sabi ko nga once na hindi nagagamit ang isang Kristiyano sana po eh, 'wag niyo kalimutan ito once na hindi ka nagagamit everything that you know about the Bible ay mahihambing sa dead sea walang mabubuhay so kaya natin ginagawa itong mga ito kaya dapat talaga ay magpursigi tayo I believe that there is the presence of God in making disciples. Yan ang pangako niya sa Matthew 28, 20. And I will be with you till the very end of the age. Pangako na yan ng Diyos. Once na ito ay ginawa natin, uh, there is a special presence of God dito sa discipleship na ito o sa pagtuturo ng kanyang mga salita. I was talking about spiritual leap na talagang mangyayari sa buhay nyo dahil once na meron kang small group, then unang-una you have denied yourself. ah uh, marami tayong magagawang iba kapag wala tayong pinagkakabalahan sa kaharian ng Diyos. Tandaan natin ang katotohanan yan. Marami kang mapagkakabalahan. Pero remember na kapag ka ikaw ay Bible, nag, uh, magbupunta sa iyong Bible study, siguradong merong struggle yan. Tandaan niyo yung sinabi kong yan. There is always a struggle when you obey the Lord. But once na naganap mo yung kalooban ng Panginoon, then you can feel the joy, inner joy sa puso mo na ikaw ay nagiging kasangkapan ng Diyos. You will be relieved from that burden na nakokonvict ka lang sa hindi mo pagiging kagamit-gamit sa Panginoon. Then you begin to study the Bible. Then you begin to grow through your meditations of the Word. And then you pray for these people. You begin to love them. And you begin to understand na ganito pala ako. Uh, ang hirap hugutin sa aking lungga nung araw. Ngayon ako naman ang, ano, ang manghihita uh, manghihila o manghahatak ng mga bayawak sa kanilang lungga. Ano ang ibig ko sabihin? malalaman nyo kung ano ang pagiging pastor sa mga taong ang hirap uh, i-drive para gawin ng kalooban ng Panginoon. And through that, ay makikita mo na ikaw ay nagiging pastor na na hindi mo namamalayan uh, be shepherds of God's people, sabi ng First Peter. But anyway, mga kapatid, ganito lang kasimple, paano ko gagawin ito? Actually, sinasabi nyo na na nadagdagaan na yung aking kalama sa pamagitan ng inyong mga sinasabi that uh, our small group can come from our family. Meron kanina ay inumpisan ko sa aking pamilya. That's wonderful. And you can include your relatives. Tandaan nyo itong ginagawa natin mga kapatid ay pwede itong face-to-face -face at pwede itong sa virtual. Pero huwag niyong kaligtaan ito. Sana po ay bigyan niyo sila ng guide yung ating dito sa halimbawa, dito sa Kingdom of God. Meron tayong seven lessons diyan. Ipinasa ko na yan sa inyo. Yung lesson na yan ay para sa mga nag-aaral. Wala pa yung talagang pang-teacher diyan. Ay, bibigay ko na lang yon sa inyo sa inyong module. Pero tanda niyo ginawa ko yan para manood sila ng video then makikita nyo na halimbawa ay tinatamaan sila, talagang tatamaan yung mga yan. Hindi ko maalala kung sino yung nagsabi sa akin na nagagalit sila dahil tinamaan ay ah, yung isang pastor. Ah, yung isang pastor, very eager siya na ang ginawa niya last Sunday ay prinit siya yung entering into the kingdom of God. Pagdating daw doon sa sino ang mga hindi makakapasok sa karya ng Diyos, pinagtatamaan sila. So sabi ko sa kanya, pastor, hindi yan nakadesign para sa preaching. And so sabi ko sa kanya, gusto kitang tulungan, bibigyan kita ng mga preaching outline na magagamit mo. And so tuwang-tuwa siya, nung sinendan ko siya, siguro mga uh, less than 20 na preaching outlines. Yan. And so, uh, hindi ito nakadesign para sa preaching. Ito ay nakadesign para sa Bible study o small group. So kapag kasi sila'y ng video, hindi kayo ang sisisihin nila pag tinagtatamaan sila. Talagang tatamaan sila sapagkat ang salita ng Diyos ay matalim. Ay sa tabak na dalawang talim. O sharpen that any two-edged sword. And yung salita ng Diyos ay inuungkit nito ang itinatago nila sa kanilang mga puso. Because that is the word of the Holy Spirit. Kaya dalawa lang yan it's either tatanggihan niya ito, aalis na siya, o kaya ay mag-aayos siya ng kanyang buhay, o kundi ay patuloy siyang i-convict ng Espiritu ng Diyos. Ganun yung katindi salita ng Diyos. Dito kasi talagang hindi natin pinapapurul ito, talagang uh, salita ito ng Diyos na matalim bukod sa kapangyarihan ng Banalang Espiritu, ay yung kapangyarihan ng salita ng Diyos. Kaya hayaan nyo na uh, i-guide nyo lang sila guide them so that they can also start their small group so hindi ka lang nagiging magulang na ngayon nagiging lolo ka pa o lola ka pa sa yung binabible study so you can start with your family relatives dahil ito ay pwede sa virtual and then sa mga uh, itinuro ko sa pastor sabi ko alam nyo, mag-start kayo sa mga leaders niyo para madali ma-erase mairesap So yung isang pastor, pumili at nag-challenge daw siya. At siya yung kanyang na-challenge, yung nag sa kanyang challenge. Kaya lang sinubdivide niya kaagad. Sabi ko, Juan, dapat ay buo yung siyam na ikaw lang ang magtuturo sa kanila. Then after na maturuan mo sila, yung siyam na yon ay tuturuan mo na mag-start ng kanilang grupo mula sa member ng iyong church. Ito po yung pastor sa Bicol, na matagal nang nanonood ng mga video ko. Sinabi niya sa akin na agad ay may uh, challenge siya last Sunday. Siya yung nag-response. Kaya lang ay hindi niya nakuha yung idea na kailangan niya munang itrain itong siyam na ito at hindi niya pabayaan. So kung ano yung gagawin mo sa mga taong yan, yan din ang gagawin nila sa susunod. Kaya maging maingat tayo. Yan. So, from there, ano, sa halimbawa kay mga leader ng inyong churches, Unang-una -una ay kailangan nyo mag-submit sa inyong pastor. Uh, bakit? Uh, kasi mahirap yung magkaibang idea nyo later on. So, submit to the pastor. And then, from there, kung ano yung instruction ng pastor mo sa'yo, naniniwala ko no, para makuha nyo yung monitoring nito, ay kailangan, uh, actually meron ito sa libro ko, yung pagmo monitor na saan na sila sa kanilang ginagawang pag-aaral. Uh, pero maganda yan, merong uh, synchronism kapag ka isa lang ang pinagagalingan uh, yung pastor. So from there, yung leaders na yon kayong mga leaders, ay doon sa loob ng church, marami dyan, nakaupo lang, uh, patayuin nyo sila. O oh, kayo, anong ginagawa nyo? Hindi kayo member ng ano? Uh, halimbawa sa love of God, hindi ko ito inuutos, suggestion ko lang, idea ko lang ito sa Sunday ay oh sino rito ang hindi pa member ng small group uh, gusto niyo bang mamatay na wala kayong bahagi sa gawain ng Panginoon gusto niyo tumanda oh gusto niyo ng ano ipagpray ko kayo para tubuan kayo ng gout na hindi na kayo makatayo uh, wag naman pero i mean mga kapatid, very important na itong mga taong ito ay magkaroon ng desire sa pag-aaral Uh, panuorin po ninyo yung series ko sa number 3 tungkol sa discipleship talagang sinasabi ko doon yung halaga ng paglago ng isang mananampalataya sa kaalaman, kaalaman pa lang yan. sa Sunday ay meron pa po ako na ipapakita hindi na yung mga nasa Lucas 14 sa uh, Lucas 9 o kaya ay sa Marcos 8 na sinabi ng Panginoon if anyone wants to follow me, he must deny himself, take up his cross and follow me. Alam ko marami nang nagpiprize doon. Pero sa Sunday ay tatalakayin ko yung prayer ng Panginoon for the disciples doon sa John 17 beginning verse 6 yata yon. And then ipapakita ko sa inyo kung ano yung kalalagayan ng mga disciple ni Christ na it was a revelation through his prayer na ganito pala ang mga alagad. So from there ay maging excited tayo na ganito pala ang turing ng Panginoon sa atin bilang mga alagad. Hindi pala tayo basta-basta, but that is for the people who wanna obey Him, who wanna take the responsibility at pwede silang pagkatiwalaan ng Panginoon. Yun yung mga alagad na pinag-pray niya dyan. So, napakaganda po niyan. And then, from the members of our churches, meron tayong mga bisita, ayan, o si Rachel, uh, yung mga kadalagahan, kabinataan na uh, darating, salubungin mo na, sabihin mo sa kanila, sa cell group kita. Nung araw nagagawa natin yan sa G12, bakit di natin gawin sa ngayon at meron tayong prepared na maganda at alam natin, hindi lang maganda, ito yung tama. Alam nyo, yun ang maganda dito, yung alam natin na yung ating ginagawa ay tama sa sinabi ng Panginoon. Hindi tayo nagbabakasakali, matagal tayong nadaya ng mga kung ano-anong uri ng discipleship. Napakaraming program sa mundong ito. But there is only one program that Christ left to His Church and to make disciples, to teach them the commands of Jesus Christ. Preparation pa lang tayo doon sa seven lessons about the Kingdom of God. Papunta tayo doon sa mga kautusan ni Kristo. So from the visitors of our churches and then pwede rin tayong lumabas paminsan-minsan, pag-ikot-ikot lang, yung mga matagal nang hindi nag a sa church, kumustahin natin sila, kumusta na kayo? Anong nangyayari sa buhay nyo? Uh, ah, pagka sinabi na, Pastor, eto, maalala ko yung isang pinuntahan ko, sabi niya, Pastor, eto, ah, pinapalo ng Panginoon, abay, mapalad ka dahil pinapalo ka, ibig sabihin na anak ka. Sabi ko, ay, eh, kung gusto mong manumbalik, o, oh, dito, tuturuan kita, bigyan kita ng ano, uh, Bible study tayo. Uh, doon ako nakapagpasimula ng mga ganoon. Lahat ng mga dating nag-aattend, puntahan niyo. Sabihin niyo sa kanila, "Hoy, gumising kayo. Hindi pa ba, kayo nalulungko? Hindi pa ba, kayo nagsasawa sa ganyang buhay niyo? Hintayin niyo ba na darating sa inyo ang puot ng Diyos?" O kaya pagka sinabi nila, "Ito, nagsasuffer na kami," ay buti naman dahil hindi kayo maghahanap sa Diyos kapag hindi kayo dumanas ng ganyan sa buhay ninyo. Those are people na meron silang tanim. Kaya lang ay dahil merong kakulangan nung araw tayo, it's time to uh, follow them up again, balikan natin sila, and then from there ay pwede tayong maka-encounter ng bagong prospect sa ating mga Bible studies. So binibigyan ko lang kayo ng idea mga kapatid on how to start your small group. Napakaraming paraan. Do ayoko sana sabihin ito na don't pray too much na abutin kayo ng limang taon no you take an initiative to step forward and look for these people na uh, man of peace ang tawag ng Biblia uh, look for the people of peace na tatanggap sa iyo na magkaroon kayo ng pag-aaral ng salita ng Diyos yan po ay mga ilang idea lamang na nais ko ibigay sa inyo because we want us to be useful in the kingdom of God. Gusto natin 'yon dahil 'yun ang gusto ng Panginoon. He has bestowed the Holy Spirit to us at kapag 'yan ay idol, ang Holy Spirit ayaw niya ng tamad, ayaw niya ng walang ginagawa. He is the dynamis on fire yan na nais niya ay maging kasangkapan ang uh, sisidlan na kanyang pinanahanan. Tayo po 'yon. Kaya kailangan ay maging willing tayo, hindi tayo bubuhatin ng banal na espiritu para gawin ang kanyang kalooban. We must have to be willing and joyful to obey the Lord. And we do that because we love Him. Magandang gabi po! Back to Pastor Jan.